we are going to wash this first. Oh my god! Oh my gosh! Hi everyone! Welcome to my channel again. And we are going to cook today the dish na favorite namin. Actually, yun yung lulutuin natin yung crab na nabili natin yesterday sa Arqueta. Halika, simulan na natin. Wash this first. Oh my god! Oh my gosh! Hindi pa ako na ba? Uy, hindi siya mo paak. Ang bitter mo. No, uy, gamay man good kayo ni. Hindi siya mo paak. Bah. According to my mom. Ano ba? Ano ba, besh? Ayaw mong kumawala dyan, besh. Here, come here, come here, come here. Okay, hold on to this one. Ayan. Okay, good. Good thing. And just to the chili. Ayan. Mamamatay ka rin. Ano ba? Huwag ka nang sumuko ka na. Arich. Okay. Kumawala na yung isa. Transfer natin sa pickle. Okay, these are the ingredients. We have garlic, that is chopped garlic. Then we have pineapple tidbits. Then separate yung juice niya kasi malalaman nyo rin. And then we have ginger, chopped ginger. Then we have onion. White onion yung gamit natin dyan. Then we have, ito yung ginamit natin na isang 300 ml na soda. And then we have evaporated milk, that is 150 ml. And then we have chili. And then don't forget the salt to taste. And of course, we have the black crabs. This is our yung nabili natin. And then first, ilagay natin yung garlic. I know, ginger. Ginger. I-cook muna natin siya before we proceed to the next ingredient. Then, cook talaga. Let it brown. Ma-brown muna siya ng konti. Guys, trivia lang meron tayong trivia sa ginger. Ginger helps to lose weight, actually. It also helps us to fight cancer. So, may mga studies na nagsasabi na ginger helps to fight cancer. Nagproduce siya ng isang, ginger, hindi ko na matandaan. And then, so, nakaka-lose din siya ng weight. It has a great antioxidant property. So, nag-brown na siya, we will add the garlic. Garlic also is, nagbibigay ng aroma sa ating pagkain, and at the same time,
nakakababa siya ng cholesterol. Mataba ko guys, pero hindi ako ma-cholesterol. Aruch. Tumalsik. Tumalsik. And then, next to it is yung white onion natin. Dami. So, this is 50 grams of white onion. Dinamihan ko na kasi I love onion. Onion has sugar, kaya nagpapalasa siya sa pagkain. So, kung mapapansin nyo, when you are going to cook onion, meron siyang magsisticky siya because of the sugar. Pero hindi po siya hindi, healthy sugar po siya, hindi siya katulad ng mga sugar, na simple sugar. So, healthy siya, and that is, actually, nakakababa pa nga ng sugar level yung onion. Ano pa? So, ito natin. Medyo maingay tayo. Walang lakasan ito lang. And then, we put the actually to add some spice. Pag luto na yan, we are going to put the frog. Buhay pa namin sila na binili. So, ayun. So, kung mapapansin nyo, meron pa siyang mga tole. Ito siya po, guys. Hindi ko na nakayanan yung ipagdebate ko sa mga ano. Kunin lang natin yan mamaya pagpatay na sila. Okay, yung soda, ilalagay na natin siya. And then, we are going to add the pineapple juice. Ito yung, that is why, sineparate natin siya para hindi siya masama sa. So, lalakasan natin siya. Lalagyan pa natin siya ng konting salt to taste. So, konti lang. Konti lang. Okay. Pag hindi naman So, let us simmer this one. Pakuluin natin siya. And then, kung sa tingin natin luto na siya, we will add, almost na siya maluto, we will add those additional ingredients na hindi nasabi. Lalakasan na natin. Okay. So, while we are going to, nagsisimmer siya, tatanggalin natin yung, kasi patay na sila, di ba? Tatanggalin natin to. With the help of ang hiwagang gunting, so tatanggalin natin siya. Okay. Nakapara siya. So, pag matanggal mo na siya lahat, isimmer na naman siya ulit. Okay? See you around. Yep. Okay, so at this point na yung level ng yung ilagay natin kanina ingredients is, or nakita niyo na yung may pagka-orange na yung inyong sabaw. So we are going to add the milk. Okay, para mas milky siya. And then we are going to add also itong ating tidbits. Para masarap. And then konti lang. We are going to let it boil. So, until makita nyo yung milk is na-incorporate na sa unang ingredients. So, saka na natin siya ihahain. So, yung konti na lang. So,
So, pag ganyan na yung ano niya, level, hinaan natin yung apoy and then titingnan natin kung ano siya. So, milky na siya. So, win natin. Diba, konti na lang yung sabaw. Tapos, yun na lang, para siyang ano. So, we are going to serve this one. Ipiplating lang natin. So, babalik ako. Sarap nito, guys. Parang naglalaway na mi. So, sayang yung mga ingredients. Ating, ano, okay, para naman maganda yung plating natin. Garnish lang natin ako ano. Pero guys, okay lang yun. Mukbang na to. Mukbang na this. Sayang yung mga onion na hindi nagamit. So, ilalagay na lang natin lahat. Ayan. Kakainin natin to because this is fiber and this is anti-cancer. Ayan, masarap na masarap ba? Okay. Ayan guys, ito na ang ating crabs a la Emma. Medyo pinagpawisan tayo pero okay lang, mukbangan na to. So, I hope that you are going to try this. Masarap talaga siya. Pag ako kasi kakain, guys, masarap talaga yung kakainin ko. Kita naman. Kaya rin na, kain tayo. Thank you for watching my vlog and see you guys in the more cooking videos. We'll try this one. Ang galing ko, guys. Ito muna. Hindi matanggal. Okay guys, ito yung masarap talaga siya. Tingnan nyo naman. Guys, diet ako ngayon. Hindi ko yan uubusin. Diet ako ngayon. Ako ngayon. Hindi ko yan uubusin. Ito lang. Sarap talaga niya. A must try. Promise.